What's up guys? Good morning. Andito ako ngayon sa Samsung customer service kasi nga nasira yung phone ko. Kailangan ko siyang ipaayos. Sorry kung MIA ako sa YouTube these days. Pasensya na. Wala nga akong phone. So, samahan niyo ako today. Tapos na ako doon sa Samsung guys. Maghihintay na lang ako ng message nila. For now, sana ako. Babalik ako sa Central kasi nga ipinaayos ko din yung isa kong phone doon. So lahat talaga ng phone ko na Samsung is lahat sila nasira. So whitey pa more. Yung isa naman is yung battery, yung problema niya. Doon ko lang siya pina-repair sa shop. So, yun na nga. Samahan niyo ako maglakbay today. Guys, nandito na ako sa McDo. Thank you kay ate na nagpaupo sa akin. Hello. Kakain na muna ako at kasi napagod ako. Bye-bye! Kain muna tayo. Wala pa akong breakfast. Ang dami kong nilakad kanina. Nagpaayos ako ng phone. Tapos wala, nag-away na sila. Take my time ako pag kumakain ko. Alati, nasali ka. Okay lang? I mean, okay lang. Wala bang problema? Wala ka naman pinagtataguan. So, yung kakainin ko is pineapple bun. Chicken. Huwag kayong judgmental, ha? Lover? Okay. May friend kasi ako, huwag mong pakita yung mukha ko ha. Kasi hindi nila alam na sa Hong Kong ako. Shout out Ruby. Bisaya man dahil ni. Taga Bohol, taga Dipolo. Pero boyfriend ng kapatid ko, taga Bohol, taga Clarin. Clarin na Kuya Belina. Naman sa Clarin nga ko ay Bohol. Sevilla. Taga Sevilla sa Clarin niya pa dyan. Hi, Chad. Ay, taga Bohol. Shoutout sa taga Bohol. Ana Rose. Dami Trinidad. Oh? Napakita na yun.
Thank you sa vlogger. Shout out lang ka. Ma-shoutout lang ko sa akong mga anak ko. Parintihan. Thanks. Mga unta. Ngaon. Oh, ba? Labi lang kayo. Subscribe nyo siya, guys. New friend. Para makita yung Alam mo. Ganyan mo. Ayan siya. Ano ulit? Ayala Royal Vlog. Please subscribe my channel. Thank you so much. Okay. Tapos na akong magkain. Nakalimutan ko, guys. May nag-invite pala ng birthday. Tapos nakapag-McDo na ako. Tsaka siya tumawag. So, ano na. Hindi naman na ako magpunta. Busog na eh. Nag-invite na si Bibi sa birthday niya. Pupuntahan ko na lang kasi sabi daw ni Nang Aling, sabay kami umuwi. Wala naman akong ibang gagawin dito sa Central, so pupuntahan ko na lang. Kahit busog ako. Sana may dessert sila, no? Magkikikain ng dessert doon sa birthday. Samahan niyo ako, guys. Tara, let's! So, hello guys. Nandito ako ngayon sa Yaotong. Kakarating ko lang. Dito pa ako sa Yaotong MTR station. Tapos, pupunta nga tayo sa park kasi nga makiki-birthday tayo kay Bebe. Happy birthday, Be!
Actually, yung birthday niya was last December 11. Ka-birthday yung kapatid ko. Happy birthday gang, Jenny Dhoyohoy. So, i-update ko kayo pagdating ko mamaya doon kung ano pang natirang pagkain kasi hapon na. I think almost 3 na. Or 3 na ba? Yes, 3:30 p.m. na. So, let's see kung anong nandun. Kumain naman kasi na ako sa McDo kanina. Akala ko hindi nga ako pupunta dito. Kasi tawag dito, anong exit ba? A? A ba? Domain. A nga. I wasn't planning na pumunta na dito kasi nga yung may ano kasi ngayon restriction na by 2 lang yung pwedeng magsama, no mass gathering, ganon. Tapos 5,000 yung penalty pag mahuli, ganon. So, 'di ba, sayang din yung 5,000, sobra-sobra pa yun sa sahod. So, nakakatakot. Pero sabi man ni Bibi, nag-message siya na pumunta daw ako kasi nandun sila ng Aling. Happy birthday. Ay, yung dalawa oh. Pasyon. Tapos na kaming kumain. Busog na busog. May pabalot pang cake kasi busog na busog. Ayan, thank you sa pa-cake, sa pagkain. Isang kusinera. Kusinera. Bayan. Oh. Para, ano? Siya yung taga-kain ng cake. bayan. Kami ang taga-kain. Taga-kain. Mga, asay. At saka matatangos ang ilong kung saan yung may amoy pagkain nandun kami. So, pauwi na kami. Thank you sa nag-birthday at sa nagpakain. Doon ang